Hi, this is Elle and welcome to another video. Ang video natin today is all about adding personality to our bedroom. Kasi usually, di ba, ito yung thinking natin, kasi ako sobrang guilty ko rin dito, na inuuna natin lahat ng ibang part ng bahay natin, tapos iniiwan natin yung bedroom kasi parang sa isip natin, wala naman makakakita niyan, yaman na, okay lang yan. Pero ikaw, nakikita mo siya, yung kasama mo sa kwarto, nakikita niya yun. Kaya kailangan bigyan natin ng time and energy para pagandahin din natin yung bedroom natin, di ba? Thank you so much to Carrier for partnering with me for this video. Kasi they recently launched Carrier Aura. Yun yung new line of air conditioner nila. As in, sobrang niyang modern, ang sleek ng design niya. Actually, check nyo yung video nila about doon. Lalagay ko yung link sa description box. Sobrang cute ng mga room doon. Meron doon 4 na rooms. And i-share ko sa inyo yung tips and advice is inspired dun sa isang room doon. Parang yung feeling mo, I wanna be that girl doon sa video. Kasi di ba parang very chill, ang sarap tumambay. Kaya ngayon, i-share ko sa inyo how you can be that girl, kung paano natin i-improve yung mga bedrooms natin. But before that, please do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. So as you can see, andito ako ngayon sa bedroom area dito sa House of Elle. Kasi ito yung gagamitin kong sample para mabigyan ko kayo ng visuals para dun sa mga tips and advice na i-share ko sa inyo ngayon. Number 1 option para madagdagan ng personality yung space natin is wallpaper. Kahit anong mood pwede mong ma-achieve, depende sa wallpaper na pipiliin mo. So, pwede mong gawing very calm yung space mo, or pwede mong gawing very fun and cheery, and pwede mo rin gawing very glamorous yung space mo. Siyempre, ako hindi mawawala yung fun and colorful. Kapag ako may choice, yun talaga yung gusto ko mga colors. So, yan yung wallpaper na pinili natin. Ang gusto ko kasing ma-achieve dito sa room na to is parang resort vibe pero mas cool, mas fun, mas young, ganyan. So, yun yung goal natin today. Next step naman is play with paint color. Kapag meron na tayong bold, very pattern na wallpaper, ako, I would advise na stick it to an accent wall. Depende naman anong look yung gusto nyo dahil marami rin ako nakikita na it works pag ganon. Pero ako, ginagawa ko nga lang siyang accent wall and yung ibang wall is ipipaint lang natin. So, isang tip ko, pag pipili ka ng paint color kapag may wallpaper ka na is i-derive mo yung paint color mo dun sa wallpaper. Kung gusto nyo nagbe-blend lang yung wallpaper nyo dun sa space, pwede nyo kunin yung background color ng wallpaper, which is yung light pink. Tapos, hanapin nyo yung closest doon, yun yung i-paint nyo sa wall. Mas seamless yung itsura niya. So, isang option yon. Pero kung gusto nyo mas maging bold sa mga choices nyo, you can choose naman yung ibang color dun sa wallpapers. Yung parang yellow-orange, hindi bright yung parang mas deep na version niya from the color dun din sa pineapple. Tapos, yun yung i-paint nyo sa rest ng space. And also, you can choose from the greens kasi ang daming green dito sa wallpaper na to. So, ito yung gusto ko, yung medyo deep green na kinuha natin dito sa mga leaves. Sa lahat ng choices, yun yung pinakagusto ko kung room ko to. So, ano pang kulang sa wall natin? Of course, yung Carrier Aura air conditioner. Actually, tip lang, mas magiging efficient yung pag-cool ng bedroom mo kapag yung pwesto ng aircon is na mas mataas na part ng wall kasi hot air rises. So, kapag nandun yung aircon mo, mas nababalance niya yung coolness ng kwarto. Yes naman. And of course, yung Carrier Aura is energy efficient. Kaya okay siya, perfect siya for bedroom kapag matutulog tayo. Syempre, overnight, gusto natin presko tayo. And yung design niya is very modern. Like, ang sleek niya, wala na siya ng mga grills. Mas seamless yung look niya para pati yung aircon mo kasama sa personality ng space mo. At dahil presko na sa kwarto natin, ano pa yung pwede nating idagdag para makomplete yung look natin? So for me, I always add yung maganda pero functional na pieces para sa space natin. So dahil nga bedroom area to, gusto ko siya maging area kung saan ako mag-practice ng self-care, ganyan. Kung saan ako pwedeng gumawa ng skincare routine. Wala lang, yung feeling mo, pinapamper mo yung sarili mo. Kaya maglalagay tayo ng piece of furniture dito sa blank space natin. Actually, pumili lang ako ng maraming storage kasi syempre, importante pa rin na maraming storage. So anyway, dahil yung colors natin is very fun na, bright, gusto kong pumili ng piece of furniture na may wood para i-ground ng konti yung space, mas nakaka-calm, ganyan. Tapos, maglalagay tayo ng mirror na very unique, nakadagdag din siya ng character ng space. Siyempre, maglagay tayo ng lamp kasi sobrang importante ng accent lighting kahit ano pang space yan. And, siyempre, i-set up na natin yung ating
self-care corner, lagay natin yung mga pang skincare routine natin dyan. And then, for additional na chill vibe, syempre, gusto natin magkaroon ng candle corner or diffuser corner natin. Pero ibabagay natin dun sa look ng room. So, ang pinili nating side table is yung may wood lang, may white. You can set up dyan yung mga candles, yung mga diffuser. Diba? Tapos katabi ng bed mo. So, pagkagabi, para ginagawa ko talaga yun dito na parang magsiset up lang ako, on ko yung diffuser, tapos wala. Nakaka-relax lang talaga. Then for decor, dahil meron na tayong wallpaper na medyo busy, ayoko nang maglagay ng sobrang busy na bagay dyan. So, ang option nyo, syempre, pwede kayong maglagay ng nasa frame, ganyan. Mamili kayo kung ano yung gusto nyo, ano yung kakahappy nyo. Pwedeng personal pictures nyo, travel photos nyo. Makikita nyo naman siya, pag tinignan nyo sila magkasama, parang feeling mo ba may off? Nagandahan ka ba? Pero for me, ang gusto kong lagay dito is neon light dahil, again, nakadagdag siya ng ambience. Iba yung feel niya pag gagabi, masarap magpahinga, masarap mag-chill. And ang nilagay kong word is may happy place. Ako personally, hindi ko pa alam kung ano ilalagay ko. Pero for this space, para sobrang perfect nitong may happy place para dun sa happy room na ginagawa natin. And syempre, for the bedding, i-match nyo rin siya dun sa room mo. Pwede kayo mamili ng plain, i-match nyo lang sa color, or like yung bedding dyan, na sobrang liit lang na stripe na hindi umaagaw dun sa attention ng wallpaper. Yun yung mga options natin. And magdagdag na lang tayo ng mga accent pillow to complete the look ng corner niyan. And lastly, wag nating i-ignore yung floors natin dahil malaking part din siya ng room. Kung gusto nyo ng mas cozy, nakakadagdag talaga ng coziness factor ang mga rug. Tapos pwede ka pa mamili ng pattern kung ano yung gusto nyo. So, isang option yon. Whatever your kind of cool is, kung ano man yung gusto nyong feel, it should always reflect your personality. Ako ngayon, dito ko siya na-feel tuwing pupunta ako sa House of Elle. May smile lang talaga ako, as in, gusto ko i-share yung feeling na yon to everyone. Hindi naman kailangan natin gumo over our budget. So kayo, gawa rin kayo nung room nyo kung ano yung cool para sa inyo. So once again, I wanna thank Carrier for partnering with me for this video. Check out nyo yung Carrier Aura na line nila dahil I love the look talaga. Like, excited na ako kasi magkakaroon din ako nandito sa House of Elle and sa tiny house din. So, ayun, I'm super happy. Actually, meron pa tayong next video with them para I can share with you paano ulit natin ma-achieve yun. Abangan nyo yun next week. Anyway, sana nagustuhan nyo yung video natin. If you did, please like and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Until next time, bye! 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 Thank you.